ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan, nasa palad mo. So hello, welcome back sa ating channel. Dito na naman po ako nagbabalik. Pagkakaperahan online channel. Okay, so meron pa kasi tayong isang subscriber na gusto din po mag-umpisa sa kanyang YouTube channel na hindi po siya marunong mag-set up ng kanyang YouTube channel. So kaya po naisipan ko din po na gumawa ng tutorial kung paano nga ba mag-set up ng ating YouTube channel. Okay, wala na intro, tara na. Okay, 25 subscriber na po tayo sa ating channel na Pagkakaperahan Online. So, tara. Sana mapanood mo po ito, sir, na nag-request po kung paano nga ba mag-set up ng ating YouTube channel. At sa inyo na rin po na makapanood nito, baka gusto nyo din po mag-subscribe para always po kayong makapanood ng mga bagong tricks, tutorial, and pagkakakitaan libre lamang sa ating mga website na hindi po alam ng iba na pwede po palang kumita sa online na walang nilalabas na pera. Okay, so tara na, pumunta pa muna tayo sa ating question. Dito. Okay, pumunta muna tayo dito sa ating YouTube Studio. So, okay, dito pa ang ating mga video. So, paano nga ba mag-set up ng ating YouTube channel? Yan po ang laging tanong ng mga ibang YouTuber. Okay, general, okay po yan, USD, US dollar, channel, okay. Dito po sa ating keywords, ito pang kadalasan na dapat pa natin kailangan. Ito mga keywords para madali lang po na mahanap po ang ating YouTube channel. Kagaya po nito, ilalagay lamang po tayo na ating keywords. Pagkakaperahan online. Ganun lamang po. At saka enter. Okay, ganyan lang po para maayos lang po natin ang ating channel para agad-agad lang po ma-discover ng ibang mga viewers ang ating channel. Okay. Maglagay lang po tayo ng marami keywords. Okay. So may country, Philippines. Okay, next. Advanced settings. Do you want to set your channel as only for kids? Dito po kasi nakalagay kung ano pong klase ng ating video. Kung para po ba sa mga bata o para for adults. Pero sa akin po kasi hindi po pang bata. Kasi para sa mga meron nating kaalaman tungkol dito. Okay? Branding. So dito na rin po dapat nalagay po talaga dito yung nalagay po natin na parang watermark pa natin. Okay, future eligibility. Dito po ay kailangan po nating ilagay ng ating mobile number para phone verification. Okay na po yan. Then upload, hindi ko pa po ginagalaw po ang aking upload defaults kasi kada nag-upload po ako ng video, diretso po ako doon. Community, hindi din po ano talaga. So okay, yun po. Yun po ang sa ating settings. Paano nga ba po na si-set up kung paano kapag nag-upload po tayo para agad-agad po merong views? So, bago lamang po tayo. Pero, nag-search po ako bago ko po nag-upload at naglalagay lang din po ako ng mga tags para po agad-agad mahanap ng mga viewers. Okay. Punta po tayo kay Analytics. Then,
select po natin ang aking video. Ang ginagawa ko po kasi dito, bago ko po siya inaayos, ina-upload ko po muna. Then, ginagawa ko po ay pupunta kay details. Okay, yun po yung description ko. So, ayun po. Then, thumbnails. Okay, no, it's not made for kids. Okay, ito na po ang aking tags. Para upang agad-agad po mahanap po itong aking video ang in-upload. Yan po ang isa din pong sikreto sa mga videos. Kaya po agad-agad nahanap ang kanilang video. Okay po. Yun. Then, more options. Okay, recording date, standard user. At saka category po, kung ano pong category ng ating video. Sa akin po kasi is entertainment. Okay. Allow all comments lang po natin palagi. Then, sort by newest. Para agad-agad po na makaganan ng mga ating viewers. Para makita po agad. Pag-upload po natin, papapap po agad sa kanilang screen. Kasi newest po siya. Kasi kapag once nag-upload po kasi tayo dito, nakatap lang po siya, kaya kailangan po natin mag-newest. Okay. Yun lamang po. Okay, dito sa may editor naman. Pero meron po kasi akong sariling editor, kaya po di ko na po ginagamit ito. Editor. So, yun lamang po. Sana yung nag-request po ng video nito, sana mapanood nyo po. At saka para makumpisa natin po kayo ng inyong channel at kayo din po ng mga viewers na gusto nyo din po mag-umpisa ng inyong channel, panoorin nyo na po itong tutorial na ito. Okay, itong about naman po sa atin, yan lang po ang aking description. So, thank you po kasi nakaabot na din po tayo ng 25. Plus, ilang days pa lang po, naka 25 na din po tayo. Sana po dumami at dumami pa po tayo. Ito po sana tayo magsawang suportahan sa pagkakapiraan online. Huwag po kayo mag-alala kasi ibabalik ko lang din po at susuplihan ko lang din po ang inyong pagiging loyal po sa ating YouTube channel. Okay, maraming salamat po once again pagkakapiraan online. So, thank you and God bless. Ingat po tayo palagi.